guys, this is me, Red. So, welcome sa aking main channel. Kung bago lang kayo sa aking main channel, please subscribe and click the bell below. Ang topic natin ngayon is paano maglagay ng thumbnail sa ating YouTube video. Watch this. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking bagong video. Naway may natutunan kayo sa aking bagong video ngayon. Huwag niyo kakalimutan na mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Please don't forget to like, subscribe ang aking YouTube channel for more videos. Bye guys!